Hello everyone! Welcome back sa aking channel. May isang lugar sa Spain na parang hindi pa rin iniwan ng panahon. Samahan niyo ako sa ating journey sa Vilcaire de Empordà habang tinutuklas natin ang mga makasaysayang lugar, simbahan, kalye at ang kahangahangang kastilyo. Tara, simulan na natin! Andito ako ngayon guys sa Vilcaire de Empordà guys. At andito ako ngayon sa maliit na medieval town dati at mga Romano dito rin nagsitol. Ito yung El Morri del Vilcaire guys. Yung para siyang maliit na kanal. Look. Maliit na kanal. Andito ako sa Vilcaire de Empordà guys. Ngayon na ako nakapunta dito. Pero nakapunta na ako dito sa El Vilcaire pero dito pa. Ito ang lumang public wash house o tinatawag na safared ng Vilcaire de Empordà. Dito noon naglalaba ang mga taga-bayan gamit ang tubig mula sa Ric del Mole. Isa itong mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao noong medieval at ang mga sumusunod na panahon. Ang tubig dyan galing doon. Sama kayo. Dito. Galing doon. Doon sa ito ang Mole de Vilcaire, isang sinaunang water mill. Ang tubig na dumadaloy rito ay mula sa Ric del Mole, isang makasaysayang kanal na nagbibigay ng tubig sa molino at sa public wash house o tinatawag na safared, kung saan noon naglalaba ang mga residente. Hanggang ngayon, makikita pa rin natin ang mahusay na sistemang ito ng pamamahala ng tubig na ginagamit sa loob ng maraming siglo. Hello guys, andito ako ngayon sa Vilcaire de Empordà guys. Isa itong maliit na medieval town guys. At ipapakita ko sa inyo ang lugar na ito guys. Sige, samahan niyo ako guys ha. Okay guys. Ang nakikita natin ngayon ay ang Cala Pipita, na kilala rin bilang Mas Quintana. Isa itong magandang halimbawa ng isang traditional na Catalan farmhouse na itinayo noong ika-16 na siglo. Itinayo ito sa labas ng bayan, ngunit habang lumalaki ang Vilcaire de Empordà, napabilang na rin ito sa sentro ng bayan sa loob ng maraming siglo. Dito naninirahan ang mga pamilyang magsasaka na namuhay sa pagsasaka at pag-aalaga ng mga hayop. Yan yung guys, Torroella de Montecastle. Yan nasa. Yan yung gusto kong puntahan. Kaso ang init, di talaga kaya pag ngayon ka pupunta dyan, hindi kaya guys. Nasa tuktok ng bundok.
Sa likod ko naman ay ang Belcaire Castle o kilala rin bilang Castel dels Comtes de Empúries. Itinayo ito noong huling bahagi ng ika-13 siglo, bandang 1289 sa utos ni Poncho V, ang Count of Empúries. Hindi ito tirahan ng hari kundi ng Count of Empúries at ng kanyang pamilya. Bukod sa pagiging tahanan nila, nagsilbi rin itong matibay na kuta upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo noong Middle Ages. Yan ang kastilyo guys ng Belcaire guys. Yan. Isa yung fortress noon guys. Sa panahon na iyon. Yung view dito sa kastilyo. Yan. Ang ganda. Farm. Bahay na luma. At yan. May farm dyan. At yan. Ang ganda. At iyon ang kastilyo guys. Yan ang kastilyo ng Belcaire. Ang init guys. Uy, gusto kong umupo dyan guys. Kaso ang init. Sige, punta tayo dito guys sa loob ng kastilyo. Ay, hindi sa loob kasi sirado ata. Yung ano lang ba? Yung exterior niya. Yan. Dito yung entrance, yung bridge. Puntahan natin guys. Sige, kita ko sa inyo guys. kasi. Na mga sunflower guys, oh. Basta summer dito guys, ang daming sunflower, farm ng sunflower na.
Ang Ontoro Involtat de Aigua ay nangangahulugang isang burol na napapalibutan ng tubig. Ang Belcaire de Importa ay itinayo sa ibabaw ng isang maliit na burol na noong sinaunang panahon ay halos napapalibutan ng tubig. Sa kanlurang bahagi ay dumaloy ang ating sanga ng ilog Ter, habang sa silangang bahagi naman ay naroon ang sinaunang lawa ng Belcaire. Dahil sa lokasyong ito, naging madalas ipagtanggol ang bayan laban sa mga kaaway at naging magandang lugar din ito para manirahan. Look guys, ang ganda ng view. Farm kasi yan dyan guys. May olive tree. Guys, mas malaki itong Belcaire na medieval town kaysa sa St. Mori. Ang St. Mori kasi maliit lang siya. Madali lang siya pasyalan. Pero dito, medyo malaki siya kunti kaysa sa St. Mori. Ang ganda ng ang ganda ng view guys. Oh, look. Ito ang Sant Juan de Bedengia, ang pinakamatandang simbahan sa Belcaire de Importa. Ang unang bahagi ng simbahang ito ay itinayo noong ika-6 na siglo sa panahon ng mga Visigoths, kaya mahigit 1,400 taon na ang edad nito. Sa paglipas ng mga siglo, ilang beses itong pinalawak at inayos, kaya makikita rito ang iba't ibang estilo ng arkitektura mula sa iba't ibang panahon. Dati rin itong nagsilbing pangunahing simbahan ng bayan at ang paligid nito ay ginamit bilang sementeryo ng mga residente. Ang simbahan ay unang itinayo bilang isang maliit na lugar ng pagsamba at pagunita sa mga yumao, bago ito naging parish church. Noong ika-12 siglo, nilagyan ang loob nito ng mga mural painting at ilan sa mga orihinal na pintura ay inilipat sa mga museo sa Catalonia upang mapreserba. Simbahan dati. Ganda ng view. Diyan, oh, ang ganda ng view guys. Wow, ang ganda. So guys, tapos ng journey natin guys. Uuwi na ako kasi natapos ko na. Sa susunod na naman na video ko guys ha, na journey natin. Sa susunod na journey na naman natin. Sige guys, sasamahan nyo pa din ako sa ating journey. Okay, thank you guys. And see you on my next vlog. And please guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you so much. Bye bye.